Kung naghahanap ka ng paraan para magdagdag ng fully functional job board sa WordPress website mo, baka ang WP Job Manager na talaga ang hinahanap mo. Gawa to ng automatic. Yung same company na nasa likod ng WordPress.com at WooCommerce. Kahit lightweight lang siya, powerful ang plugin na to kasi pwede kang mag-list ng jobs, tumanggap ng applications, at i-manage lahat directly sa website mo. Walang complicated setup at hindi kailangan ng coding skills. Sa review na to, itatakal natin ng mabuti kung bakit stand out ang WP Job Manager. Kasama na rito ang core features at mga add-on, user experience at pricing. I-explore natin kung gaano kaganda ang integration nito sa WordPress, gaano kadali itong i-set up at i-customize, at kung worth it ba talaga ang mga premium add-ons kung mag-invest ka. By the end of this, maintindihan mo clearly kung bagay ba talaga sa'yo ang WP Job Manager at kung anong klase ng businesses ang pinaka-spot dito. So without further ado, simulan na natin. Ang pag-setup ng WP Job Manager ay sobrang dali, lalo na kung pamilyar ka na sa WordPress dahil lightweight at gumagamit lang ng shortcode. Compatible agad to sa halos lahat ng theme. Walang kailangan ng major modification. Yung installation nito sobrang simple lang. Make sure na gamitin mo yung link sa description sa baba. Dadaling ka nun sa page na to, and as you can see, pwede ka nang magsimula ng completely free. Just click yung free download button at automatic na siyang mada-download sa desktop mo. Kapag nasa desktop mo na yan, pwede ka nang magsimula sa pag-install nito sa loob ng WordPress website mo. Pagtapos ma-install, automatic nang merong basic job listing function yung plugin. Parang regular WordPress post lang ang paggawa ng job posting. Kaya madali itong gawin lalo na kung familiar ka na sa WordPress. May kasama rin tong front-end submission forms. Kaya pwedeng mag-submit at mag-manage ng sariling job listings ang mga employer nang hindi kinakailangan ng admin access. Bawat job post ay may sarili ring page na merong detailed descriptions, application links, at categorization options. Kaya mas madali sa mga job seeker na makahanap ng opportunities na bagay sa kanila. Yung free version ng WP Job Manager, meron na yung mga basic na kailangan. Pero maraming key features gaya ng application handling, resume management, at paid listings na available lang sa premium add-on. Ibig sabihin, okay na siya para sa small businesses or yung mga nagsisimula pa lang. Pero kung mas malaki na ang job board mo or business na kailangan ng mas advanced tools, malamang kailangan mo nang mag-invest sa premium add-on. Ngayon, gamit ang basic setup, tingnan natin yung mga features kung bakit WP Job Manager ang isa sa pinaka-popular na job board plugins para sa WordPress. Kahit powerful at madaling gamitin ang WP Job Manager, meron pa rin ilang importanteng bagay na dapat i-consider bago ka talaga mag-commit dito, lalo na kung plano mong gumawa ng serious job board. Unang-una, yung core plugin ay free, pero maraming features na expected ng mga businesses para sa isang professional job board, tulad ng application tracking, resume submissions, at paid listings. Nakalock to sa mga premium add-ons. Kung kailangan mo tong mga feature na to, kailangan mong bilhin sila individually or bilang part ng add-on bundle na umaabot ng $159 per year para sa single site license or $329 per year para sa unlimited site options. Isa pa sa mga dapat tandaan, kahit na highly customizable ang WP Job Manager, yung default design niya medyo luma ng tignan kaysa sa mga modern job board solutions ngayon. Kahit okay naman ang integration niya with WordPress, kung gusto mo ng sleek at mas professional looking na job board, baka kailangan mong mag-invest sa custom styling or premium themes para ma-achieve yung look na gusto mo. Wala ring built-in candidate database sa free version. Kaya kung gusto mong i-allow ang job seekers na mag-submit ng resume at gumawa ng profiles, kailangan mong kumuha ng Resume Manager add-on. Hindi naman to malaking issue kung maliit lang yung business mo. Pero kung mas malaki ang recruitment site mo, malamang kailangan mo to. Last, para sa mga high traffic job boards, importanteng i-consider ang performance at hosting. Super lightweight naman ang WP Job Manager. Pero kung libo-libo na yung job listings at applications na hahawakan mo, mas okay kung i-host mo to sa isang managed WordPress provider tulad ng Pressable, Kinsta, or kahit hostinger. Meron kaming mga link sa description kung gusto mong subukan yung mga platform na yan. Makakatulong to para masigurado mong smooth ang performance at mabilis ang load time ng site mo. Ngayon na alam na natin ang limitations, silipin naman natin ang core features na ino-offer ng WP Job Manager straight out of the box. Sa pinaka-core nito, ang WP Job Manager ay isang lightweight na plugin na gumagana gamit ang shortcodes. Pwede kang mag-post ng jobs, mag-manage ng applications, at i-categorize ang listings ng madali. Integrated na rin siya sa mismong WordPress dashboard, kaya hindi mo na kailangan ng hiwalay na platform para lang sa job postings. Pero yung totoong strength ng WP Job Manager ay nasa add-ons nito. Pwede mong i-expand ang functionality gamit ang features tulad ng resume submissions, job alerts, at paid job listings. Maganda na yung free version para sa mga basic job boards. Pero pag dinagdagan mo ng premium extensions, nagiging full recruitment system na talaga siya. Nakafocus ang core functionality ng WP Job Manager sa job listings, kaya sobrang dali mag-post, mag-manage, at mag-display ng jobs directly sa WordPress site mo. Dahil gamit lang nito ay shortcodes, ang paglalagay ng job board sa kahit anong page ay as easy as copy-paste lang. No coding experience needed. Sa bawat job listing, included na agad yung mga essential na details tulad ng job title, pangalan ng company, location, job type, kunwari part-time, remote, etc. At syempre yung job description. Pwedeng maglagay ng application instructions ang employers, either by linking to an external site o kaya magbigay ng email address kung saan mag-a-apply yung applicants. This helps job seekers para mas mapadaling mag-navigate sa mga listings at meron din search and filtering options yung plugin. Pwedeng mag-filter ng jobs gamit ang keyword, category, job type, at location para mas madaling makahanap ng relevant na position. Yung free version ng WP Job Manager, okay na siya for basic job listings. Pero kung kailangan mo ng mas advanced na features tulad ng built-in applications, resume submissions, or paid job postings, kailangan mo nang i-consider yung premium add-ons. Although, pwede pa rin mag-post ng jobs at
makatanggap ng applications via email or external links sa free version. Yung mga businesses na gusto ng built-in application system, kakailanganin nila yung applications add-ons. With this add-on, makakapag-apply na yung candidates directly from the job listing page gamit ang customizable form. May kita, mamamanage at matatrack ng employers ang applications straight from the WordPress dashboard kaya hindi na kailangan ng external email management. Each application pwedeng magkaroon ng fields like name, email, cover letter at resume uploads. Mas organized to kumpara sa manual na pag-handle ng applications. Para sa mga businesses or recruiters na kailangan ng candidate database, essential ang Resume Manager add-on. Dahil pinapayagan nito ang job seekers na gumawa ng profile at mag-submit ng resumes na pwedeng hanapin at i-filter ng employers. Meron din itong front-end resume submission kaya hindi na kailangan ng admin access para ma-manage ng candidates yung resumes nila. Itong dalawang add-ons ang nagtatransform sa WP Job Manager into a complete hiring solution. Dahil na-centralize na ng business yung job listings at application tracking nang hindi kinakailangan ng third-party software. However, dahil premium features ang mga to, meron talaga silang additional cost na i-explain natin mamaya sa pricing section. Para naman sa mga gustong i-monetize yung job board nila, nag-offer ang WP Job Manager ng WC Paid Listings add-on na nag-integrate directly sa WooCommerce. Itong feature na to ay nagbibigay daan sa website owners na mag-charge ng employers para makapag-post ng job listings, which makes it perfect para sa recruitment sites, niche job boards, or agencies. With this add-on, pwede kang gumawa ng custom job listing packages. Pwedeng iba't iba yung pricing tiers depende sa job duration, visibility ng listing, or kung featured placement pa to. Makakabili rin ang employers ng packages na to tulad ng regular WooCommerce product. At kapag bayad na sila, magkakaroon na sila ng access para mag-post ng job listings nila. Isa pang useful na monetization feature ay ang ability na mag-offer ng featured listings. Itong mga premium placements ay mas mapapansin kumpara sa regular na job posts. Madalas silang lumalabas sa taas ng search results o kaya naka-highlight gamit ang special formatting. Pwede rin itong maging dagdag na source ng kita habang nagbibigay ng extra value sa mga employers. Dahil seamless ang integration ng WP Job Manager sa WooCommerce, supported nito ang iba't ibang payment gateways tulad ng Stripe, PayPal at bank transfers. Ibig sabihin, madali kang makatanggap ng payments kahit saan pa galing sa employer. Ngayon, natapos na nating i-cover lahat ng features. Punta naman tayo sa pricing. Kapag kailangan mo yung list ng paid add-ons, may kita mong maraming options na pwedeng papilian. Katulad ng applications add-on na nasa $79 per year, habang ang Resume Manager naman ay nasa $49 per year. Pag scroll mo pababa, andun pa yung WC paid listings na nasa $49 per year, job tags na $29 per year, job alerts na $49 per year, bookmarks na $29 per year, application deadline na $29 per year, simple paid listings na $29 per year, at embeddable job widget na nasa $29 per year din. Ngayon, isa sa mga may re-recommend ko kung gusto mong makuha lahat ng plugins ng sabay-sabay ay ang pag-start gamit ang kanilang Pro Bundle. Sa halip na bilhin ang bawat add-on ng hiwa-hiwalay, which kapag tinotal mo ay aabot ng libo-libong piso kung bibilin isa-isa. Mas makakatipid ka kung ibabundle mo na lahat. Kita mo yung Pro Bundle, depende kung ilang websites ang gusto mong paggamitan nito, ay nagkakahalaga ng $159 kada taon. Isa pa sa pinakamagandang parte nito ay 14-day refund guarantee sila. Ibig sabihin, kung sakaling magkaroon ka ng problema sa serbisyo nila or maramdaman mong hindi nasusulit yung bayad mo, pwede kang mag-request ng refund at ibabalik nila yung bayad mo. Syempre, basta't pasok sa loob ng 14 days. Kasama na rito yung Resume Manager, job alerts, job tags, WC paid listings at iba pa. Para masigurong optimal ang performance ng site mo, maaari mo ring i-consider ang paggamit ng managed WordPress hosting para sa mas mabilis na speed at mas magandang uptime. Kung inaasahan mong magkakaroon ng maraming traffic, magandang mag-invest sa Content Library Network or CDN at caching plugins para manatiling smooth ang takbo ng website mo at mapabilis ang pag-load ng content sa mga visitors. Panghuli, siguraduhin mo ang job board mo ay optimized para sa search engines gamit ang Google Job Schema at mga structured data tools. Malaking tulong to para mas tumaas ang rank ng mga job listings mo sa search results at para mas maraming organic traffic ang mapunta sa website mo. Kaya kung ang balak mo ay gumawa ng simpleng job board para sa isang specific na industry or isa kang recruiter na nagtatayo ng mas malaking hiring portal, maaaring swak talaga sa'yo ang WP Job Manager. At ayan, dito na nagtatapos ang deep dive natin sa platform na to. Kung nakatulong sa'yo ang review na to, mag-comment ka sa baba at sabihin mo kung anong tingin mo. Gagamitin mo ba or nagamit mo na dati? Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. At tandaan din, kapag ginamit mo yung mga links namin sa description, affiliate links yung mga yan, at may maliit kaming kinikita doon. Malaking tulong yon para makagawa pa kami ng mas maraming libreng videos na kagaya nito. Kaya maraming salamat sa suporta at magkita-kita tayo sa susunod na video.